Kiko? Si Kiko! Bakit po si Kiko? Payong bahay na korupsyon! Sir, ito sa YouTube ko. Panoorin nyo. Salamat po. Thank you po. Sir, ikaw. Kiko! Rini! Ano na ka mo? Pamara! Tapuso na yan! Sir, survey lang. Vice President ko po. Tito Soto. Bakit sir si Tito Soto? Secret. Kuya, Vice President. Siyempre, si Sarah. Si Sarah. Sir, bakit si Sarah? Magaling, maasahan. Ma'am, kayo po. Sarah din po. Bakit po si Sarah? Kasi po, gusto ko yung kahit babae siya, yun nga na parang, yung parang kayang-kaya niyang kaya talagang, ano yung tawag doon? Yung parang, suot siya sa posisyon niya. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, sa YouTube yan. Sir, kayo po. Ay, Doc Willie no. Bakit sir si Doc Willie? Si magaling siyang manggamot. Tapos sa lahat ng mga sakit kung siyang mang busy, siguro marami siyang matulungan na may mga sakit katulad ng mga arthritis, back pain, lahat. Okay sir, salamat po. Sir kayo? I'll go with Kiko Pangilinan. Kiko si sir. Bakit po si Kiko? I'll go with Kiko Pangilinan po kasi siya po ang pinaka mas kilala ko na tumatakbo bilang Vice President, and I know na may mga naiambag na rin po siya dito sa ating lipunan, and that's a big impact for us voters na piliin siya. Sir, Vice President nyo. Mama, pili ka. Si Ikaw, Kiko, sir. Kiko. Ikaw, sir. Ikaw muna. Si Sarah. Bakit sir si Sarah? Kasi matapangi. Ma'am, ikaw, Vice President ko. Kiko Pangilinan. Ma'am, bakit si Kiko? Based po sa mga nalalaman ko pa lang po sa kanya. Basta po Yung pa lang po, yung dahil may information na kay Kiko, kay si Kiko muna ang boto nyo. Ate Vice President. Si Kiko. Ay, vice ko si Tito. Si Tito Soto, si Mother. Bakit po? Bakit po si Tito? Ano kaya? Bagong siya ang press kang niyan, Senado. Oh, yes. Opo. Dahil duman. Opo, survey lang ma'am. Si Tito Soto. Bakit ma'am si Tito Soto? Okay siya, kilalang siya, magaling siya. Sir, survey lang. Vice President ka po. Ako undecided pa kasi masyado pang maaga para mag-decide tayo kasi hindi pa naman siya campaign period, so hindi pa natin nalalaman kung ano yung mga platforms nila o yung mga programs nila para sa government, so it's too early to decide, so undecided. Shout out Eugene Landichong, guwapo mo! Mama, artista na ako. Yo mga ka-chols, once again, dito na naman po kami. Bagong araw, bagong kayo survey na naman po kami dito. Dito po kami ngayon sa, ano ba ito ma? Ano lugar po? Plaza ng Naga. Plaza Rizal ng Naga. Yung bali mga ka-chols, bali pa part 12 na namin doon mga ka-chols no, ng kalye survey namin. So yun nga, sinasabi ko nga ulit, andito kami sa Naga, bumalik kami for Vice President. Hindi na po tayo doon sa President mga ka-chols. Kaya syempre para neutral yung dating ng mga tanong natin. Mas maganda pa nga sana itanong natin bakit, di ba? Bakit? Sige, bakit? Lagyan natin ang bakit siya nagpusuan nyo, di ba? Mas maganda yung ganun. Yun guys, yung bago pa lang kayo sa aming channel, please don't forget to like, share, subscribe at hit nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga darating pa namin kali survey. So yung ano pa lang no, ito pa lang ano na to, vlog na to. So bali request to ng isa nating viewers dyan, request po niya to, bali ang part 12 ha. Ano, James yata pangalan eh. Part 12 po, pero pangalawang vlog po namin to para sa Vice President. Ayun, di namin matatagalin guys, umpisa namin dito. We welcome to Naga. Okay. Again. Oh guys, tara dito tayo mag-start. Mag-start kayo dito kala ate. Mga botante na kayo? Botante na kayo? Survey lang kami sa Vice President kung meron na kayong napupuso ang Vice President. Wala pa ko. Decided pa si Kuya. Ikaw ma'am? Po. Ha? Kiko kami. Si Kiko, si ma'am. Salamat po. Ma'am, subscribe kayo Panood dyan nyo pa panoorin. Bukas na pa. Excuse me. Survey lang kami.
baka meron na kayo napupuso ang Vice President. Undecided pa po. Undecided pa si Sir. Ma'am kayo? Kiko. Si Kiko. Si Ma'am. Salamat po. Sir, subscribe kayo. Dito niyo po panoorin. Thank you po. Thank you. Dahil ate. Sir, excuse me. Survey lang kami kung meron na kayo napupuso ang President. Ay, Vice President. Wala pa pong ano. Undecided pa si Sir. Ma'am kayo? Kiko po. Si Kiko, si Ma'am. Salamat po. Ma'am, dito po panoorin niyo. Subscribe kayo, Ma'am, ha? Sige po. Dito tayo, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Mga kuya, butante na kayo? Pwede po. Sige, survey lang kami ha. Vice President niya. Una, ikaw kuya. Ako po. Undecided po. Undecided pa si kuya. Sir kayo? Ganun din po, ma'am. Bakit undecided? Wala po dyan yung gusto namin sa Vice President. Ah, wala pa. Sir kayo? Undecided din po. Wala, mga Undecided Vice din. President. Yeah. Sir kayo? Undecided. Undecided. Hindi, syempre mayo akong fact check. Sara po, Sara. Si Sarah. Sir kayo? Duterte. Si Tito Soto si Sir. Sir kayo? Po yan, rapist. Ay, di ba sila ba to? O sir, shout out na kayo. Dito. Subscribe kayo sa channel namin. Lalabas kami dito? Bukas sir, bukas. Sa YouTube. Shoutout Eugene Landichong. Guwapo mo. Mama, artista na ako. Okay. Sige, salamat. Salamat tayo. Ate, survey lang kami ha. Vice President nyo ngayong darating na eleksyon. Undecided. Kiko Pangilinan. Si ate, si Kiko. Ma'am kayo? Undecided. Undecided din si ate. Ma'am, bakit si Kiko? Belong po ni Lenny. Okay ma'am, salamat po ma'am dito sa YouTube channel namin. Diyan nyo po panoorin. Bukas po, ma'am. Sige. Subscribe kayo ma'am. Comment kayo, ma'am. Comment kayo. Dito tayo, dito tayo. Sir, excuse me. Survey lang kami. Baka meron na kayo napupuso ang Vice President. Wala pa po. Ma'am, undecided pa. Sir Undecided kayo? pa po. Undecided din. Sige po, salamat. Sige po. Ma'am, dito, panoorin niyo po sa... Subscribe kayo, mama. Salamat po. Ma'am, survey lang po. Baka meron na kayo napupuso ang Vice President. Kiko. Si Kiko, si ma'am. Sir, kayo po? Hindi ko pala. Undecided pa si sir. Ma'am, subscribe po kayo. Dito niyo po panoorin. Salamat po. Saan tayo? Dito, dito. Wait lang. Last pa po sila. Kuya, butante na kayo? Hindi pa. Oh, kaway na lang kayo, kuya. Panoorin niyo sa YouTube channel namin. Subscribe kayo, ha. Salamat. Bakit sino ba ang Vice President nila? Ano ka bakit? Butante sila, ma'am. Ma'am, butante na kayo? Ma'am, survey lang kung meron na kayo napupuso ang Vice President. Sino, ma'am? Ma'am, ikaw? Aday po. Wala pa? Ma'am, kayo? Wala pa po. Undecided din? Sige po. Ma'am, ito panoorin niyo po sa YouTube. Subscribe kayo, ma'am, ha? Subscribe kayo. Salamat. Ito si ma'am. Ma'am, survey lang. Meron kanina po sa Vice President. Si Vice President. Vice President. Si Doc Willie Willie Ong. Thank you, ma'am. Ma'am, subscribe kayo. Dito niyo po panoorin. Thank you. Salamat po. Sir, survey lang. Vice President ka po. Ako undecided pa kasi masyado pang maaga para mag-decide tayo kasi hindi pa naman siya campaign period, so hindi pa natin nalalaman kung ano yung mga platforms nila or yung mga programs nila para sa government, so it's too early to decide, so undecided muna. Okay, sir. Thank you po. Panoorin niyo, sir. Diyan po. Subscribe kayo, sir. Salamat. Kahit sila, sir. Sir, excuse me. Survey lang kami. Baka meron na kayong mga buko sa Vice President. Wala po. Undecided pa si sir. Ma'am, kayo? Wala po. Undecided din si ma'am. Ma'am, dito po. Panoorin niyo. Subscribe kayo, sir, ha. Sa YouTube channel namin. Salamat po. Thank you tayo.
kami. Baka meron na kayong napupuso ang Vice President sa darating na eleksyon. Undecided po si Sir. Ma'am, kayo? Wala pa. Undecided din si Ma'am. Ma'am, kayo? Wala pa. Undecided din sila. Salamat po. Ma'am, panoorin niyo po. Subscribe kayo, Mama. Sa YouTube po. Tayo. Sir, survey lang. Baka meron ka na napupuso ang Vice President. Undecided po si Sir. Ang dami undecided. Sa bagay. Sir, subscribe po kayo. Diyan niyo po panoorin. Ma'am, kayo? Vice President po. Si Doc Willie. Si Doc Willie si Ma'am. Sir, kayo? Si ano po? Lito, Chinsa. Si Tito Soto po. Lito, Chinsa po. Si Lito at Chensa si Sir. Salamat po. Ma'am, dito po panoorin nyo. Subscribe kayo, Ma'am, sa YouTube channel namin. Salamat po. Tayo. Isa-isahin natin. Ito si Ma'am. Ma'am, survey lang. Vice President ka po. Undecided po si Ma'am. Ma'am, pa-subscribe po sa YouTube channel. Diyan nyo po panoorin. Thank you po. Ay, sorry. Sir, butante ka na. Survey lang, sir. Vice President po ngayon darating na eleksyon. Decided. Undecided ka pa, sir? Sino, sir? Ito ako. Si Doc Willie si sir. Sir, salamat po. Sir, sa YouTube po, panoorin nyo. Subscribe kayo, sir. Ma'am, butante ka na? Hindi pa. Tara, dito tayo. Ito muna si ma'am. Ma'am, excuse me. Survey lang. Vice President nyo po. Vice President. Apo. Undecided. Undecided pa si ma'am. Wala pa siyang naiisip. Ma'am, subscribe kayo ma'am sa YouTube po. Tayo. Excuse me. Survey lang po. Baka meron na kayo napupuso ang Vice President. Wala pa si ma'am. Sir, kayo? Wala. Undecided pa si sir. Sir, ito po sa YouTube. Panoorin niyo po. Subscribe kayo, sir. Salamat. Mga butante na kayo, mga ate? Survey lang, Vice President nyo ngayong darating na eleksyon. Kung meron na. Wala pa? Kiko Pangilinan. Si ate, si Kiko. Si ate ay... Ate, ito sa YouTube. Panoorin nyo, ha? Mapapanood niya po bukas. Salamat. Thank you po. Ay, nasi Doc. Nag-vlog. Ayun, dami yan. Ito. Ito. Dito. Isahan natin. Ma'am, survey lang. Vice President po. Ay no, ma'am kayo. Ma'am, mga butante na kayo? Shoutout na lang ma'am, we are. para bukas mapapanood niyo po sa YouTube. Ay, si ma'am muna. Ma'am kayo, kung meron na. Wala pa po. Undecided pa si ma'am. Sir kayo? I'll go with Kiko Pangilinan. Si Kiko, si sir. Bakit po si Kiko? I'll go with Kiko Pangilinan po kasi siya po ang pinaka mas kilala ko na tumatakbo bilang Vice President, and I know na may mga naiambag na rin po siya dito sa ating lipunan, and that's a big impact for us voters na piliin siya. Okay po, Thank you, salamat thank po. Ito sir, subscribe kayo. Diyan nyo po panoorin. Sir kayo? Wala pa din. Hello, mga butante na kayo? Sir, survey lang, bago ka sumubo. Baka meron ka ng Vice President. Wala pa, undecided pa si sir. Sir kayo? Undecided po. Undecided. Sir kayo? Kiko Pangilinan po. Si Kiko. Bakit po si Kiko? At least po may mga nagibo na siyang ano po yan, mga proyekto. At least may napahiling na siya. Okay po, salamat. Sir kayo? Wala pa sir dito. Bigyan mo sila lahat na. Subscribe kayo ha. Diyan nyo po panoorin. Ang dami na po namin sa kami survey dyan. Tapos na po sa president dito eh. O, dito na tayo. Dito naman tayo kila ma'am. Ma'am, mga butante na kayo? Hindi po. Hindi pa. O, kaway-kaway na lang kayo. Ayun, subscribe. Ma'am, subscribe kayo ha. Sa YouTube po, panoorin nyo. Ito si sir. Sir, survey lang. Kung meron na kayong napupuso ang Vice President. Kiko. Si Kiko, si sir. Bakit po si Kiko, sir? Kasi maganda ang palakad niya. Okay po, salamat po. Sir, ito po, panoorin nyo sa YouTube. Ma'am, kayo po. Meron na po kayo. Vice President po. Si Kiko po. Bakit ma'am si Kiko? Ano po, malinis po yung... Ma'am, panoorin niyo na ngayon, may mapapanood po. Yung mga issue. Okay ma'am, salamat po ma'am. Ito po sa YouTube, panoorin nyo. Dito naman tayo. Sir, ikaw. Vice President po. Kiko.
po. Si Kiko. Sir, bakit si Kiko? Yan po ang ano. Survey lang, sir. Kalaban dapat po. Okay, salamat po. Ma'am, kayo? Si Kiko din si ma'am. Salamat po. Ma'am, ito oh. Sa YouTube po, panoorin nyo. Ito si sir. O, sir, kayo po. Vice President po. Kung meron na. Wala po. Undecided po si sir. Okay, salamat po. Ito naman sir. Sir, survey lang. Butante ka na? Yes po. Survey lang, Vice President nyo po. Si Kiko po, ma'am. Si Kiko, bakit po si Kiko? Siya po ang kalyan sa Pangulo ko. Okay po, salamat sir. you. Sa YouTube po. Panoorin nyo, salamat po. Ikutin mo. Tay, Vice President po. Meron na po kayo napupusa ang Vice President. Ayun pa. Undecided pa si sir. Salamat po. Dito po tayo sa YouTube. Panoorin nyo po. Tayo pala kuya. Busy si ma'am kumakain. Sir, Sir Vice President. Survey lang. Ma'am kayo. Okay lang ma'am. Pakita ang beauty nyo sa YouTube. Sino ma'am? Vice President mo, te. Ate Vice President. Ay, vice ko si Tito. Si Tito Soto si Mother. Bakit po? Bakit po si Tito? Ano kaya? Bakong siya ang press kang ano mo niyan, Senado? Oh, yes. Opo. Dahil duman. Ah, okay po. Ma'am kayo? Ano dito naman ako. Sino ma'am? Dahil pamilya kaya, pamilya. Oh, si Tito rin sa inyo ma'am. Oh, Soto. Ma'am kayo? Ay, Tito man. May Tito. Sorry. Oh, ma'am. Isipon eh. Undecided yan ma'am. Di pa raw sila makapag-isip kung sino. Ma'am, yan, te? sa YouTube po. Panoorin niyo po bukas, kayo. ma'am. Panoorin niyo po. Subscribe po kayo saka mag-comment po Sir, kayo. kayo. Survey lang sir. Hindi pa po ako bukas. Ah, hindi pa si Sir Budante. O, kaway-kaway ka na lang, sir. Sa YouTube, sir, panoorin mo, ha? Yung pagkaway mo sa camera. Salamat. O, saan tayo? Saan tayo Dito, mag-start? dito kabilang dito. O, ito. Dito, pag ano, tapos pag ganon. Oo. O, dito tayo sila, ma'am. Ma'am, bago sumubo, survey lang. Vice President po. Ngayon darating na eleksyon. For YouTube lang po, ma'am. Loading pa si ma'am. Kayo po una. For Vice President, Apo. Kiko na lang po. Si Kiko. Ma'am, bakit si Kiko? Saan yan yan? Wala lang, ma'am. Ma'am, kayo? Hindi pa ako nakapag-decide dyan. Ah, undecided po si ma'am. Okay po, salamat po. Ma'am, ito sa YouTube po, panoorin Bukas po niyo. yan, ma'am. Panoorin niyo po. Thank you po. Salamat po. Dito Charles muna TV tayo. official. Ma'am, painom naman ng juice mo. Oh, ma'am. Vice President po kung meron na. Ma'am, kayo po muna. Sara? Si Sara, si ma'am. Ma'am, bakit po si Sara? Kasi anak ko Ni Duterte. Okay po, ma'am kayo. Si Sara din si ma'am. Sir, kayo? Sara din po. Sir, bakit si Sara? Kasi yan nga po yung ano namin. BBM Ah, siya yung bet nyo. Okay po. Ma'am, Tapos na eto, kami sa ma'am. president po. Tapos na kasi kami sa president dito. Kaya vice naman kami, ma'am. Subscribe kayo, ma'am, ha? Dito naman tayo kila sir. Sir, mga butante na kayo? Yes po. O, sir, survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi mo na po ako makasabi. Private na. Okay, isa-isa lang. Si sir, undecided. Sir, kayo? Private lang. Ha? Private lang po. Pero sa presidente po. O, ikaw, sir? Hindi din ma'am. Si? Private man ma'am. Private din? Private? O, sir, ito. Subscribe kayo Bukas na, sir. sa Panoorin niyo bukas. YouTube. Ma'am, kayo? Private sila, private. Undecided pa si ma'am. Pero kung president po yan. Tapos na, kasi tapos na. kami dito, kuya, Galing ng na po kami. president. Panoorin niyo po yung president namin dyan, sir. Salamat dito. po. Thank you. Wala. Wala tayo. Kami na kay mama. Excuse me, survey lang. Vice President niyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi lang po ako undecided. Undecided. Ma'am, ikaw undecided pa? Opo. Undecided din sila. Ma'am, sa YouTube po panoorin nyo. Bukas po yan, ma'am. Subscribe kayo, mama. Salamat. Thank you, sir. Sir, survey lang. Butante na kayo? Ma'am, ikaw, Vice President po. Kiko Pangilinan. Ma'am, bakit si Kiko?
Based po sa mga nalalaman ko pa lang po sa kanya. Basta po Yun pa lang po yung dahil may information na kay Kiko, kay si Kiko muna ang boto nyo. Okay ma'am, salamat po ma'am sa YouTube. Subscribe kayo ma'am. Sir kayo? Ma'am, huwag kayo lumapit dito, makaka-copyright tayo. Sige, undecided pa. Saan tayo? So balik tayo doon? Oo, balik tayo. Pero makaka-copyright tayo pag may sound kasi. Dito tayo, kaya papunta pa ganun paikot. Doon. Oo. Sir. Yun o. Si Sir? Sir, pwede ka ba? Survey lang kami. Ano yan? Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Ito. Si Kiko. Sir, bakit po si Kiko? Mas attorney naman. Saka medyo hindi masyadong controversy yung sa mga Okay, fraction. salamat po. Salamat, Sir, sir. ito Thank po. you. Diyan nyo po panoorin. Sino to? Sa Pachols TV official, type nyo lang po, mapapanood nyo po yung kalye survey ng President saka Vice President. Mapapanood po kayo bukas. Salamat po. Thank you, sir. Saan tayo? Dito o dito? Sa side na to. Dito? Oo. Dito? Ah, Dito? sige. Dito tayo kina. Ma'am, survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Wala pa, ma'am? Ma'am kayo, Vice President po. si Kiko. Ma'am, bakit po si Kiko? Maganda ang ano yun. Wala siyang ano yun, yung mga ano yun. Okay, ma'am, yun na po yan. Ayan. Ma'am, sa YouTube po, ito. Panoorin nyo, ma'am. Diyan po. Ito, wala na dito. Pwede dito. Oh, this is sir. Sir, survey lang. Vice President nyo po. Tito Soto. Bakit sir si Tito Soto? Secret. Okay, sir. Salamat po. Ito, sir, sa YouTube. Panoorin nyo po. Sir, survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Kiko. Si Kiko? Bakit po si Kiko? Ayun lang. Wala lang. Okay, sir, ito sa YouTube, panoorin niyo po. Kasi ma'am, Vice President po. Mother Vice President po. Wala pa, ma'am, kayo. Undecided pa, ma'am. Sir, kayo. Undecided. Undecided. Yeah. Sir, sa YouTube, panoorin niyo. Okay. Sir, matangti ka na? Hindi pa, ma'am, kayo. 17 pa lang po. O, kaway-kaway ka na Kaway lang, ka, kuya. 17. O, ito, 17 si kuya. Thank you. Ma'am, kayo, butante na? 17 po. 17 si ma'am. Ito tayo kay ma'am. Ma'am, Vice President. Ayaw ni ma'am. Okay, sir. Sir. Neryoso, sir. Ma'am, survey lang. Vice President po. Sir, survey lang. Vice President po. Bigyan mo lang sila ng sticker para mapanood Sir, nila ito, bukas. panoorin niyo sa YouTube. Tawa kayo pag napanood niyo bukas yung Sir, sarili Vice mo. President po. Sara, Bakit sir si Sarah? gusto ko. Okay. Thank you. Salamat po. Sir, ito, panoorin niyo po sa YouTube. Okay, Okay. sir. Ma'am, kayo po. Vice President Bigyan mo po. sila ng sticker. Ma. Apo. Ma'am, panoorin niyo, ma'am. Sinong vice natin? Mother kayo, Vice President niyo po. Undecided? Undecided po si Mother. Ma'am, kayo. Ganun din eh, para rest kami. Undecided din. Mama, sa YouTube panoorin niyo po. Okay. Tayo. Sorry lang. Yan. Ano, sir, survey lang. Vice President po. Okay. Kung meron na. Ah, wala. Dead mo si sir. Dead mo. Buray mo nga yung ano, buray mo nga to, ito. Yung naka-undecided. Siguro sa sunod na lang. Kasi ano yung, sige, iwan. Sabagay, ito mga ko yan. Dito ba pwede? yan, tapos yung kami. Oo, pwede. O, dito mo naman kay ate. Ate, butante ka na? Butante ka na? Survey lang kami. Baka meron ka na napupusang Vice President. Loading. Loading po si ate. Ma'am, Tagal, kayo loading. po.
Sa YouTube yan, ma'am. Bigyan mo sa sticker para mapanood Ma'am, nila. ito sa YouTube, panoorin nyo ha. Ma'am, kayo. Vice President po. Si Nanay. Survey? Opo, survey lang ma'am. Si Tito Soto. Bakit ma'am si Tito Soto? Okay siya, kilala sa magaling siya. Okay Thank ma'am, you, ma'am. maraming Thank po you. salamat. Ma'am, sa YouTube na Bukas ma'am, mapapanood niyo po. Para tuloy sa dami ng andag. Parang sa dami, late lang. Parang sa dami tuloy na nag-undecided. Parang hirap-hirap magtanong. Ay, ma'am, oh. Survey lang, baka meron ka na napupusang Vice President. Wala pa, sir? Wala pa. Oh, decided din si sir. Oh, sir, sa YouTube, panoorin niyo po ha. Subscribe kayo, sir. Napaka-weak ng area dito, ma. Doon na tayo, ma. Cut muna tayo. Oh. Saan tayo? Balik tayo? Oo, balik na tayo. Ayoko na magka. Saan tayo banda? Doon sa kabila? Oo, sa kabila. Daming tao. Yan, talo. Ang dami nga pong tao. Kaso Ayan, po lahat tanongin mo sila. Sige, tanongin mo sila. Ma'am, butante na kayo? Yung dami nga tao. Kaso, ma'am, ay, butante na to si ma'am. Ma'am, survey lang. Vice President po. Vice President. For YouTube lang, bukas po. Mapapanood niyo po, ma'am. For YouTube. Sabihin lang? Kung sino lang bet nyo sa Vice President. Yun lang, ganun. Ma'am, bakit si Kiko? Trip ko lang. Okay, thank you. Salamat po ito ma'am sa YouTube. Panoorin nyo. Tara, tawid na tayo. Sir, excuse me. Survey lang kami. Baka meron ka na napupusang Vice President. Ay, wala pa po. Undecided po si Sir. Sir, sa YouTube, panoorin nyo ha. Salamat po. Kuya, butante ka na? Hindi pa. Mother, survey lang. Hindi po. Si Kiko, si Ma'am. Ma'am, bakit kuya sa YouTube panoorin mo? Ma'am, bakit po si Kiko? Gusto ko simpleng tao, saka matino. Yan, marami pong salamat, Thank you, ma'am. ma'am. Ma'am, sa YouTube po, yan yung po panoorin. Papanood niyo po bukas po, ma'am. Thank you po. Salamat po. Kuya, ikaw? Ano po? Hindi pa ako nagbubuto eh. Hindi pa butante si Sir. Salamat, Sir. Ito, ma'am. Sige. Oh, Kuya, survey lang. Vice President mo. hindi ko alam. Wala akong masasabi sa mga vice president natin. Undecided pa to si Sir. Sir, panoorin niyo sa YouTube ha. Salamat po. Ano to? Diyan niyo Sir panoorin. Harap ka dito. Unahin natin si Ma'am, survey lang. Dito tayo. Kasi ate. Ate, survey lang. Vice President mo ngayong darating na eleksyon. Kung meron ka ng Vice President ngayong darating na eleksyon. Hindi ko pa masasabi. Hindi pa ni ate masasabi. Undecided. Ano ba? Kasulat ko lang to. Undecided. Ma'am, dito niyo panoorin na sa inyo. Ma'am, kayo. Vice President dyan. Vice President niyo po. Si Kiko. Bakit ma'am si Kiko? Kasi kaano na ni President Lenny. Okay. Supportado natin yan. Charot! Thank you. Salamat. Thank you. Ma'am, sa YouTube panoorin niyo. Ma'am, excuse me. Survey lang. Vice President niyo po ngayong darating na eleksyon. For YouTube lang, para bukas. YouTube po. Pipili, Vice President niyo po. Hindi pa man sir, sa balota na lang. Sa balota na lang. Di ba Decided pa- botante? Si ma'am hindi pa botante. Ma'am, sa YouTube panoorin Bukas po niyo yan, ma'am. Si Sir, survey lang. Vice President. Bawal sa mo, sir. Bawal sa kanila. Bawal sa labas. Sir, sa YouTube. Sa YouTube na lang, sir. Panoorin mo. Kaway ka na lang, sir, sa camera. Okay ka na lang, baka may shoutout kayo ba? Ay, po si Sir. Sir, survey lang.
election? Wala pa. Undecided pa si sir. Yes, marami pa naman kasi hindi pa naman sila nag-campaign. For YouTube to, ma'am, sir. Paano niyo po bukas sa YouTube? Thank you. YouTube. Salamat po. Ma'am, kayo po. Survey lang ma'am, Vice President po. Kiko. Ma'am, bakit po si Kiko? Pagkatiwalaan. Okay ma'am, salamat you. po. Ito po. Sir, Mac. Sir, survey lang. Vice President po ang darating na eleksyon. Ano po? Survey po, Vice President. No comment. No comment. Sir, sa YouTube po. Thank you. Thank you. Kuya, butante ka na? Butante ka na? Kuya, survey lang. Vice President mo ang darating na eleksyon. Loading pa si Para Kuya. sa Ma'am, YouTube, para kayo? bukas po panoorin niyo lang po dito. Wala po dyan. Wala po. Si Bongbong po sa ko. Ma'am, Vice President. Vice President po tayo. Tapos na po kami sa President dito. Sino ma'am? Sara Duterte. Ma'am, bakit si Sara? Wala lang. Wala lang. Salamat po. Ma'am, ito sa YouTube, panoorin nyo. Thank you po. Ma'am, survey lang. Vice President po ngayon darating na eleksyon. Undecided pa si ma'am. Mother, kayo po? Wala pa. Ma'am, sa YouTube po, panoorin nyo. Salamat po. Balik tayo sa plaza. Balik naman tayo dun. Ang bano ka? Ikaw na. Eh, doon, diretso. Wala ba? Diretso. Number 51. Shout out po, shout out. Shout out na, kuya. Shoutout po kayo. Shout out po. Like one beat. Okay naman kayo. Oh, sa YouTube, panoorin nyo ha. Salamat po. Eto si Kuya. Kuya, survey lang. Vice President mo ngayong darating na eleksyon. Si Safety. Bakit undecided ka pa, Kuya? Pag-iisipan ko. Okay. Kuya, sa YouTube, panoorin mo. Salamat. Eto sila, ma'am. Ma'am, survey lang. May music dito. Ito na. Wala, lakas yan. Kawit, kawit. Papunta na tayo Sige, dito. sige na. Katatao, nilalagpasan mo ito mga to. Ayun si ma'am. Ma'am, survey lang. Vice President niyo po. Pamero na. Kiko Pangilinan. Bakit ma'am si Kiko? He's the best. Okay ma'am, salamat po. Ma'am, sa YouTube po, panoorin niyo. Bukas mo ma'am sa YouTube, ano? Ma'am, kayo po. Subscribe kayo ma'am, ha? Comment kayo, importante. Ano si ma'am? Ma'am, kayo. Vice President. Sara Duterte. Bakit ma'am si Sara? Gusto ko lang. Wala lang. Ma'am, ito sa YouTube po, panoorin niyo. Ma'am, kayo. Ikaw daw niya. Wala. Dito tayo kay ma'am. Ay, dito tayo sa baba. Dito tayo kay ma'am. Ma'am, Vice President po kung meron na. Wala pa. Ma'am, kayo. Wala din. Undecided sila. Ma'am, sa YouTube, panoorin nyo. Salamat. Subscribe kayo, ma'am. Ito daw si Kuya. Kuya, Vice President. Siyempre, si Sara. Si Sara. Sir, bakit si Sara? Magaling, maasahan. Anong Sir, to? salamat sa YouTube, sir. Panoorin niyo po. Sa Chols TV official, sir. Panoorin niyo po bukas. Mag-comment kayo, sir, ha? Huwag kayong makalimot. Thank you. Salamat, sir. Ito si Sir. Sir, butati ka na? Ay, hindi pa. Ito si Sir. Sir, survey lang. Vice President ko po. Kiko Pangilinan. Sir, bakit si Kiko? Mahusay, saka matibay. Okay, sir. Salamat, sir, sa YouTube. Panoorin niyo. Sir, ikaw. Ano po? Sinong Vice President ko? Si Ana. Sino ma'am? Ma'am, bakit si Sara? Wala lang.
Panoorin nyo po. Okay, ma'am, sa YouTube yan, panoorin nyo ha. Ma'am, subscribe kayo, ma'am. Subscribe kayo, salamat. Kaway na lang po kayo, baka may makakilala. Sir, ikaw! Mother kayo! Ano vice president nyo? Si Kiko. Ma'am, bakit si Kiko? Ano, katandem ni Lenny Robredo. Okay, mother, Thank you po, ma'am. salamat po. Bukas po yan, ma'am. Mapapanood niyo po sa YouTube po. Panoorin Salamat nyo po. Sir, kayo sir. Kamerindal po. Sige, salamat po. Sir, vice president po, bago kumagat. Yan, okay kung Pangilinam. Bakit po si Kiko? Halo yun si Sano. Okay, sir, salamat po. Ito po, sa YouTube po, panoorin nyo ha. Salamat po. Ma'am, kayo po. Wala po na yan. No comment lang. Salamat po. Dito tayo. Ma'am! Survey lang, Vice President nyo. Wala, undecided si ma'am. Ma'am, sa YouTube, panoorin nyo ha. Salamat po. Ma'am, survey lang, Vice President For nyo YouTube, po. ma'am. Vice President nyo po kung meron na. Vice President? Apo. Kiko. Bakit po si Kiko? Hindi lang na ano ko na. Gusto nyo po? Ma'am, sa YouTube po yan, panoorin nyo. Panoorin niyo po, ma'am, sa Chol TV po, mapapanood po. Thank you po. Ang lakas ng music dito. Sige, sige na. Dito ko na ate. Ate, survey lang. Vice President mo ngayong darating na eleksyon. Kiko. Bakit si Kiko, ma'am? Ano, ning katandem niya si Vicky. Okay, ma'am. Salamat, ma'am, sa YouTube. Panoorin nyo. Saan kayo? Butante ka na, kuya? Para. Butante ka na, kuya? Opo. Bakit si Sarah, sir? Para garo para si papa niya. Okay po. O, sir, sa YouTube, panoorin nyo ha. Sir, kayo. Tayo ki, sir. Ay, excuse me po. Wait lang, kuya. Wait lang, kuya. Vice President. Sir, Vice President nyo. Mama, pili ka. Si Ikaw, Kiko, sir. Kiko. Ikaw, sir. Ikaw muna. Si Sarah. Bakit, sir, si Sarah? Kasi matapangi. Okay, sir. Salamat, sir. Sa YouTube yan, panoorin nyo. O, ito si Sir, kayo po. Paano yan? Vice President, sir. Sa YouTube. Kiko, si Kiko. Bakit po si Kiko? Mayroong bahid na korupsyon. Sir, ito. Sa YouTube po, panoorin nyo. Salamat po. Thank you po. Sir, ikaw. Kiko, Rini. Ano na ka mo, pamura? Tapuso na yan. Rini na ang magan. Sir, Vice President. Vice Presidente. Sino, sir? Si Duterte na lang po. Si Duterte. Sir, bakit? Bakit si Sarah? Kasi ano ni papa niya. Okay. Sir, ito. Sa YouTube yan ha. Panoorin nyo. Sir, salamat. Ako, dito ko lang pwesto nito ni sir. Balik tayo dito, ma'am. Sige na. Sige, ang bala. Kawit na. Ma'am, survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi namin alam. Undecided pa si Mother. Ma'am, kayo? Mapagpangilinan ka na. Po? Hindi pa namin na. Pangilinan si Ma'am. Bakit si Pangilinan, Ma'am? Wala. Wala lang. Gusto lang ni Ma'am. Ma'am, ito sa YouTube yan. Panoorin nyo po ha. Thank you. Salamat po. Ito si Sir. Survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Duk Willie. Bakit sir si Doc Willie? Okay siya para sa ano? Tawag doon sa COVID. Okay sir, salamat sir sa YouTube yan. Panoorin niyo po. Thank you. Salamat po. Thank you ma'am. Ma'am, survey lang. Vice President po. Vice President ko po ngayon darating na eleksyon. Hindi mo na po nahihiling. Si Duterte po, si Tito Soto, si Doc Willie po. Bakit po si Doc Willie Ano kang pag ano sa gamot, nababasa ko. Okay ma'am, salamat po. Ma'am, sa YouTube po. Ma'am, kayo? Si Kiko. Bakit po si Kiko? May nang gusto ko. Partners ni. Okay ma'am, salamat po. Ma'am, sa YouTube po yan, panoorin niyo. Thank you. Sir. Sir, Vice President po. Pangilinan. Bakit sir si Pangilinan? Yan, idol ko. Okay sir, idol nyo. Salamat po. Sa YouTube yan sir, panoorin nyo.
Ma'am kayo? Bakit ma'am si Kiko? Ay, syempre. Ma'am kayo? Sino ma'am? Bakit ma'am si Doc Willie? Mayo lang. Okay ma'am, salamat po sa YouTube yan ma'am. Panoorin niyo po. Ito si Kuya. Kuya, survey lang. Vice President mo ngayong darating na eleksyon. Sino sir? Kiko. Bakit sir si Kiko? Iba pa. Okay sir, sa YouTube yan. Panoorin nyo. Ma'am kayo? Vice President po. Yes po. Kiko. Ma'am, bakit po si Kiko? Siyempre, kalahin sa nila. Okay po, salamat ma'am kayo. Si Kiko. Si Kiko din si ma'am. Ma'am, sa YouTube po ito, panoorin nyo. Salamat po. Ito si sir. Sir, survey lang. Vice President niyo po ngayong darating na election. Hello, this is sir. Salamat sir. Dito na kami. Ma'am, survey lang. Vice President niyo po ngayong darating na election. Undecided po si ma'am. Ma'am, sa YouTube po, panoorin nyo. Salamat po. Dito tayo. Sir, survey lang. Excuse me po. Vice President nyo po ngayong darating na eleksyon. Sino po? Vice President? Opo, Vice. Dalawa yan, dalawa. Si Lito Atienza po. Oo. Bakit po si Lito Atienza? Matagal na rin yung gusto makaano eh. Dito. Dalawa lang naman ano. Dalawa lang pinagpipili. Yes sir, sa YouTube. Ma'am, kayo po. Sarah. Bakit ma'am si Sarah? Sa tapang na. Okay, because sa tapang niya. Ma'am, sa YouTube po, panoorin Bukas nyo. po yung makapanood niyo po. Ma'am, kayo po. Si ano din, sa Bakit ma'am si Sarah? strong personality. Okay po. Ma'am, sa YouTube po, panoorin nyo ha. Salamat po. Kapag si ma'am. Ma'am, kayo po. Sarah din po. Bakit ma'am si Sarah? Kasi po, gusto ko yung ano, kahit babae siya, yun nga na parang, yung parang kayang-kaya niyang ano, kaya talagang, ano yung tawag doon? Yung parang ano, suot siya sa position niya. Okay ma'am, salamat po. Ma'am, sa YouTube yan. Sir, kayo po. Ay, Doc Willie nung Bakit sir si Doc Willie o? si magaling siyang manggamot. Tapos sa lahat ng mga sakit eh, kung siyang busy, siguro marami siyang matulungan na may mga sakit katulad ng mga arthritis, back pain, lahat. Okay sir, salamat po. Yan sir, sa YouTube po. Diyan nyo po panoorin. Subscribe kayo ma'am. Sige po. Subscribe kayo ma'am. Salamat po. Ito naman tayo si ma'am. Ma'am, excuse me, survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Doc William, Ma'am, bakit si Doc Willie? ano po, napansin ko kasi, lalo na ngayong pandemic, parang mas marami siyang magagawa. Kasi, especially doktor siya. Kaya nakikita ko yung potential para sa kanya. May tutulong niyo sa mga tao. Salamat po. Ma'am, sa YouTube po. Sige po. Ma'am, subscribe kayo. Salamat po. Ma'am, survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Opo. Pangilinan. Bakit ma'am si Pangilinan? Kasama niya si ano? Si Lini Robredo. Okay po. Salamat po. Ma'am, sa YouTube yan. Panoorin niyo po. Salamat sir. Excuse me po. Sir, survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Ako po. May pa po, Undecided pa si sir. Sir, kayo po. Sir, kayo, meron na? Sir, sa YouTube po, panoorin nyo. Pili pa. Decided pa si sir. Salamat po. Yung mga yan. Ma'am, excuse me. Survey lang kami. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Ito po ang tanongin niya po. Ma'am, kayo. Wala pa eh. Undecided pa si ma'am. Ma'am, kayo po. Wala rin. Ma'am, kayo. Undecided pa sila. Ma'am, sa YouTube po panoorin nyo. Subscribe. Sir, babalik kami ulit dito sir. Part 2. Sino nag-ano ng part? Napanood niyo ba yung part 1? Sino tayo kay ma'am? Sino po tayo? Alam naman. Comment kayo ma'am. Ma'am, sino? Vice President na tayo, ma'am. Sino sa inyo? Vice President. Undecided pa ako. Undecided pa si ma'am. Sir, kayo?
Ako nagbubuto. Di pa rin. Ma'am, ito pa sa YouTube. Panoorin niyo po. Salamat po. Wala na akong sticker. Wala ka na naman dyan? Ubus na? Oo. Ha? Meron pa? Saan? Yan, sa loob. Meron pa ba? Ay, sorry, mas. Sir, survey lang, sir. Pasok ako, sir, ha? Vice President niyo po ngayon darating na eleksyon. Meron na ba? Gusto ko sana si Isko Moreno. Sa President yun, sir. Okay, Sa Vice okay. President, Hindi, sir. hindi. President ko si Lenny. President yun si Lenny. Sa Yes, Vice of President, course. sir. Wala pa akong makitang ano eh. Sino Kung- bang- Baka may babatiin kayo, sir. Kaway-kaway na lang po kayo. hello sa mga suki ko. Shoutout mo na lang, sir. Terabug, Tailoring shop. Okay, sir. Sir, sa YouTube po to, ha? Okay, thank you. Salamat po. Ma'am, salamat. Itaki, mother. Ma'am, kayo po, Vice President nyo po. Kung meron na. Wala pa akong President. Ay, wala pa po kay Vice. Vice President po, ma'am. Si Kiko. Bakit ma'am si Kiko? Bahala. Sige ma'am, salamat po. Vice President. Ha? Ano? Sara Duterte. Bakit ma'am si Sara? Wala lang. Okay, ma'am sa YouTube yan, panoorin niyo po ha. Salamat po. Ano ba yun po? Ano na pala yung jacket po? Wala ka sticker, ma? Ano na lang? Ilan na lang ito? Sige, sige. Ano tayo kay ma'am? Ma'am, Vice President niyo po. Vice President. Opo. Kiko. Bakit ma'am si Kiko? Okay po. Ma'am kayo. Bakit ma'am si Sara? Ayaw ko sa kanya. Dito tayo kay ate. Kayo po. Kiko! Bakit ma'am si Kiko? Kasi Vice President siya nipipiliin eh. Okay po. Ma'am kayo. Si Kiko din si ma'am. Bakit ma'am? Siyempre, Vice President yan. Milene. Okay po. Ma'am, ito sa YouTube po. Panoorin nyo. Subscribe kayo ma'am ha. Okay, Para bukas po yan, ma'am. Para bukas. Thank you. Ka na? Opo. Sino po sa inyo? Sara Duterte. Bakit po si Sara? Lang po. President ni BBM. Ay, Vice President ni BBM. BBM ang mga tayo Okay, sir. ng magayong. First lady. Salamat. Ma'am, survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Undecided po si ma'am. Salamat po. Dito tayo kay ma'am. Ma'am kayo. Ayan po. Vice President po. Wala pa ma'am. Undecided pa. Ma'am kayo. Wala din si ma'am. Tara ma'am, sa YouTube yan. Panoorin nyo po. Sir, excuse me. Butante ka na? Ay, hindi pa. Ito si ma'am. Ma'am, survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Vice President Kiko Pangilinan. Bakit ma'am si Kiko? Guwapo. Guwapo. Ma'am kayo? Pangilinan yan. Sino ma'am? Tingnan mo naman kung sino ang pinakagwapo dyan si Pangilinan. Okay po, si Pangilinan din daw si ma'am. O ma'am, sa YouTube po ito. Panoorin nyo po. Ako, Apo. Sir kayo? Tito! Sino po? Tito! Bakit si Tito Soto, sir? May tunay na, may isang salita, may isang gawa, hindi katulad ng iba. Okay, sir. Salamat po. Sir, sa YouTube yan. Panoorin nyo. sino kayo sir? Si Tito daw po si sir. Sino Kiko Pangilinan? Oo naman. Hindi, Tito siya. Tito Soto po. Pareho yun. Pa yung dalawang yung magaling yun. Okay, ma'am. Salamat po. Wala na akong sticker. Dito na tayo kay ma'am. Ma'am, survey lang. Vice President niyo po. Si Kiko. Bakit ma'am si Kiko? Yung kampi ko ni Lenny. Okay ma'am, salamat po. Bigyan mo sticker lang. Wala na, abos na. Wala sa bag ko. Meron ka pa ba? Oo, dito. Ito mo. Hindi naman ito yung cellphone. Hindi naman yung jacket ko. Ang dami ka pala nitong sakang ko ah. Sige na, dali. Si Jamir, narinig ko tumutugtog. Slap shock. Ma'am, ito sa YouTube po, panoorin nyo. Salamat po. Dito tayo kay ate. Ate, Vice President po. Kung meron na. Lene.
Vice President na, ma'am. Tapos na kami sa presidente. Ang Vice President. Apo. Sino dyan, ma'am? Ito na lang si Kiko. Bakit ma'am si Kiko? Wala lang, ma'am. Ma'am, ito oh, sa YouTube po, panoorin nyo. Diyan nyo, ma'am, search, ma'am. Salamat po. Okay lang, kuya. Dito muna tayo sila, ma'am. Ma'am, sabi lang. Vice President nyo po ngayong darating na eleksyon. Wala pa, ma'am, kayo? Ano yan? Sara Duterte. Bakit ma'am si Sara? Maganda eh. Maganda. Sir, kayo? Vice President po. Doon na lang tayo sa presidente, BBM kami. Tapos na BBM, kami, tapos na kami na-interview na namin kayo sa ate sir dito. Oo. Sa Napanood nyo? Vice Vice na kami. Si Sarah. Si Sara, si tatay. Ito po sa YouTube, ma'am. Sana Kayo, ma'am, mapanood nyo wala na pa? panoorin nyo po. Comment kayo. Ma'am, selfie lang. Vice President nyo po. Sir, Vice President nyo po. Kasi Lady, Bakit sir si Kiko? ayun na po yan. Okay po. Sir, sa YouTube yan, sir. Panoorin nyo. Sir, survey lang. Vice President nyo po ngayong dating na eleksyon. Lenny. Vice President po. Vice President Kiko. Bakit sir si Kiko? Si Kiko gusto ko eh. Okay sir, salamat po. Sir, ito. Sa YouTube yan, sir. Panoorin nyo po. Lagi lang. Skip pida-pida sa Vice President po ngayong dating na eleksyon. Alam na. Sino, ma'am? Siyempre, Bicol. O, hindi ko alam, ma'am, kung sino. Bicol tayo eh. Si Kiko, ma'am? Ayoko niyan. Sino, ma'am? Bicol nga lang, si Lenny lang. Ma'am, Vice Vice President President. na po. Vice President ba? Opo. Tapos na po kami dito sa president. Ayoko nga pala nung dumanang Opo. O, Vice President na Proud tayo, of my ma'am. secret. Ano, ma'am? Undecided pa? Oo. Undecided pa si ma'am. O, ma'am, panoorin niyo ulit sa YouTube, ma'am. Panoorin Salamat niyo ulit, po. ah. Thank you. Tara, dito na tayo. Okay na. Doon na tayo sa may ribbon ko. O, doon na tayo mag-out. O, sige, last one na dyan. Pwede yata tayo. Ma'am, makidaan kami, ha? Kapatado kalkyo. Ka na. Doon ka na. Pwede ba tumawid dito? Oo, pwede. Sige, tumawid ka na. Sila, sir. Sir, survey lang. Vice President na po ngayong darating na eleksyon. Comment mo na po. No Out ka na, comment, out ka sir. na. O guys, dito na tayo mag-outro. O, dito na ako mag-counting. O, sige. Dito ka sa Uragon. Uragon. O, sir, nakikita nyo po kung gaano kadami yung undecided. Bilangin natin, ha. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 56, 57, 59, 60, 61. Dalawa po kay Leto Atienza, 8 po kay Willie Ong, tapos kay Kiko po is 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 46, 47. Kay Tito Soto po may 7, tapos po kay Sara Duterte may 5, 10, 15, 20. Medyo mahaba-haba po yung dito namin sa ngayon. So, ito na po lahat yung nakuha namin. Simula po dun sa plaza hanggang dito po sa may Naga People's Mall. Salamat po! Ayot nga mga kachols. Natapos na rin yung Kali survey namin. Bali part 12 yan mga kachols, no? Natapos na yung Kali survey namin. Yun. Kaya dito sa channel natin mga kachols, neutral lang po tayo, no? Welcome po kayo mag-comment. Wag lang kayo, syempre marami na po nagko-comment. Puro nagbumura na po sila. Nag-aaway na po dito sa channel natin. Ang kailangan po natin dito, magsama-sama po tayo dito eh. Kasi kahit ano po mangyari, kahit sino po umupong presidente o sino man magiging vice presidente, mga kachols, tayo pa rin makikinabang lahat ng mga tao eh. Tayo pa rin lahat eh. Kaya wala talagang ano eh. No choice kung makita nyo man na binoto yung may undecided, di ba? May undecided. Ang dami eh. Sa bagay, Madami. pinag-iisipan pa naman daw nila kasi medyo matagal-tagal pa naman. Tulad nga nung sinabi nung isa kanina, medyo matagal-tagal pa naman. At hindi pa naman nangangampanya yung mga Kaya mahirap po. Mas marami ang undecided po na nangyari ngayon dito sa kalye survey namin sa Vice President. Pero balak nga ho namin, di ba sinabi nga namin sa inyo ng part 11 na puro Vice President na ang gagawin namin. Pero sa tingin ko dapat talaga makita na talaga nila yung presidente sa hawak namin board.
Kasi, di ba, kung makikita nyo, may nakalagay doon na undecided. Ang pinipili din ng tao, yung undecided, kahit may gusto naman talaga silang presidente o vice president doon sa pinapakita namin. So yun mga katuls, masyadong marami nga talagang undecided. Yun ang pinaka-ano doon eh. So baka po, ang gawin na lang natin is mag-president at vice president. Pagsasabayin na po namin yan. Para neutral pa rin naman po yan eh. Kasi di ba marami kasi nagko-comment, ayaw nyo ng presidente kasi taga Bicol. Gagawin po namin talaga yun, neutral lang po namin, pagsasabayin na po namin yung president at vice president. Magkita-kita tayo sa part 13 mga kachuls ha. Pero hindi namin alam kung saan po kami dito. Pupuntahan po kami, balak namin puntahan eh, malayo-layo eh. Pero sigapin po namin makarating. Just na naman to. Sisigapin po namin para sa inyo mga viewers namin mga kachuls ha. Huwag kayong magsawa manood sa amin ha. Thank you sa lahat ng mga nagsusubscribe sa amin, saka mga nagko-comment. Alalay lang yung comment, huwag tayo mag-aaway isa-isa. Huwag kayo mag-aaway-aaway. Mga ano lang yan. So yun, kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe at hit nyo na yung notification bell para updated pa rin kayo sa mga darating namin Kalye Survey. Yun, hanggang dito na, nagpapaalam na kami. Dito kami ngayon sa Naga. Ginagabi na kami. May ano ba ba? Katabi ka ba? Yan nga po nung sinabi niya, huwag tayo mag-away-away. Pero po itong katabi ko, parang may kaaway. So, Akala mo na yung pagdebate na. Sige na po, sakalin ko. sorry mga kachuls, sorry. Ayun lang eh. Kasi may ano. Kasi ang dami kasi undecided. Ayoko namin na undecided. Hindi kami sanay sa ganun eh. Gusto namin pag tinanong, sino ba sino? Diba? Alam niyo naman, diba? Yung mga nanonood, yung mga... Alam niyo naman eh. Mga nanonood sa atin eh. Sige po, maraming So paalam na kayo atas, hanggang dito lang, hindi na kayo matagalin. Yan, bye-bye. See you next Kalye Survey namin. Hanggang dito na lang ha. See you soon mga kachos, bye-bye. Bye-bye ka naman. Bye.